Hello guys, so ngayon ay pupunta kami ngayon mangunguha ng gabi. So yung kukunin namin gabi ay uulamin namin mamaya. Ayan, so makakasama ko yung mga pamangkin ko guys. Ayan. Yung pagkukuhanan namin ng gabi is actually hindi po sa akin. Sa auntie ko po. So dito kami pupunta guys. So ayan, doon kami sa baba pupunta. Ayan si Alan, yung lagi kong kasama guys. Ayan. Nakikita pa na. Ayan guys, yung baka oh. Hinabol po kami. Grabe takot po guys. So, kayo na na hinabol ng baka, anong masasabi nyo? Ayan. Ito si Pinkit. Nagulat kami. Ayan si Allen. Ano masasabi mo, Allen? Ha? Ha? Sobrang kulat ka na, natakot ka. Aba atay to tight. Ayan, baka mahulog ako dito sa pisma. Oh. Layoy. Ako ya. Ya. Ay, linisan niyo pa. Ayan po yung baka na nanghabol po sa amin. Ayan, sobrang takot po ako kanina. Ayun oh. Nakakapagod.
Ilagay na po natin yung sibuyas, bawang, luya. Tapos ilagay na natin yung dilis. Okay na po siya. Nag-brown na po siya. Patayin na po natin yung apoy. Tapos kunin na po natin. Tapos ilalagay na po natin dito sa gilid. Lagyan po natin ng kaunting asin. Tsaka pampalasa. Yan. Tapos isisindan na natin yung apoy. Yan na guys. Kumukulo na. Pero ganyan lang po. Hindi natin bubuksan. Pwede natin dagdagan ng sili para mabango. Ayan na po, luto na. Patayin na natin yung apoy.